Okay. Ano pong ating nakabukakang lechon. Yan. Ito yung pinadapa. Ito ay 20 to 29 pounds. Ang gusto ay nakabukaka. Ganyan yung style na nakabukaka. So wala siyang walang tahi. Okay? Ito yung style na nakabukaka. Flat siya. So, yan. Nakabukakang style. Kaka-Iloco. Bukaka. Ka-Iloco. 20 to 29 pounds to. Nakabukakang lechon. Yung kanina, medyo hindi ako satisfied kanina eh. Ito, strong fight po talaga to. Medyo late yung pipick up, pero kailangan tanggalin na baka masunog. Yan, nakabukakang lechon ni Iloco. Nilagyan ko ng toyo, konti, para magkulay siyang ganyan. Okay. Asin natin para hindi yung kanyang crispiness. Yan, ating nakabukakang lechon. Iloco. Yan po. Yan ating nakabukakang lechon. Okay. Babush.